guys, dito sa video na to is tuturuan ko kayo kung paano ba yung bagong policy ni YouTube sa COPPA na tinatawag. So kailangan natin siyang i-settings kasi pag hindi baka magka-problema yung YouTube channel natin. So ganito lang yun guys. So una dapat meron kayong tinatawag na YT Studio. So i-click lang natin yan. After mo i-click guys, punta ka dito sa gilid. Tapos select mo lang yung videos. So sa videos guys, hanapin mo kung ano yung kailangan mong baguhin yung audience setting. So punta tayo dito sa isang video. Tapos click mo lang yung parang lapis sa taas. Tapos advanced settings. Yan, nakakikita nyo guys, diba? Audience not selected. So baguhin lang natin ng napakadali lang yan. So ilagay lang natin na is not made for kids. Tapos save lang. So back nyo lang, ulitin nyo lang lahat, ganamin nyo lang siya guys, para sure na hindi tayo magka-problema. So advanced settings ulit, selected, not made for kids, save, ganun lang, ulitin natin ulit. Settings, selected made for kids, save,